Manami Resort Sipalay starts now. Alright. So, ito, kakagising lang dyan. So, yan. Tamang ilaw-ilaw lang. May mga muta-muta palang loko-loko, oh. Alright. So, follow nyo ko mga busing. Follow mga busing, mga madam. So, yan. Yung bagahe namin. So, ito. Tata sa banyo. Maguli-guli tayo. Magligo-ligo mo tayo ba? Ligo-ligo. Raise your shower mo ng loko-loko. Yan. Bilis-bilis lang. Bilis-bilis lang. Alright. So, we're done na shower. Open. And then, go doon sa ating kwarto. Yan. Go sa kwarto natin. Go sa kwarto. Alright. Ginising ko yung aking anak. So, gising. It's time to babat na. It's time to babat. Alright, so kakabihis lang natin, bossing. Medyo pa yung yung aking katawan. And then bis. So pupunta muna tayo, bossing, sa sa gas station. Magpa-tire check muna tayo, mga bossing, ha. Ayan, so ito, lalabas muna tayo sa bahay. Ayan, ito yung gamit nating kotse ni madam. So dito tayo sa kotse. And then lalabas na tayo sa aming village. And zoom. And dito na ako sa isang gas station na malapit sa amin. Alright. So, habang inintay natin yung boss natin dyan, nasa unahan. Sino yan? Iwan ko. Basta siya. Boss yan. Yan. Gangsta. Alright. It's my turn to tire check. So, medyo mahaba-haba kasi yung ating pupunta biyahe, no? So, malayong pupuntahan natin. Tire check palagi, mga bossing. Tire check, mga bossing, madam. Tire check. So, katapos na, binigyan ng 1,000 yan. Tip pa. Ganyan kayabang. Joke lang. So, mag-full tank na tayo. Nagpa-gas up tayo nito, bossing. Nagpa-gas up tayo nito, bossing. Nagpa-gas up. Mag-full tank na tayo, bossing. And then, nandito ako sa bahay. So, ito, hindi mawala to. Yung ating, syempre, sombrero, no? Yan yung Culture Kings na cup carrier galingan kay Boss Bayoy. Yan. So, nandito yung sombrero ni Marco 1 Vintage. And then mga tamba, yan lang po kasi yung yung paborito ko na collection. Yan. Oh, 'di ba? So, kumain mo dito sa isang restaurant, no? Sa amin, malapit. Yan, para go na. Alright. Sige, 824 yan, mamen. 824 yan. Sobrang yabang yan. And then, go na tayo. Yan. Go. Larga ba? Alright. So, dito pa tayo sa Bacolod. Oh, habang na. Ayan, yung isa sa mga call center dyan. Alright. So, zoom. Medyo mainit. So, good weather. And then, nandito kami sa Kabangkalan. Yan, dito kami kakain sa, melting pot Kabangkalan. Okay. First stopover. Siyempre, sombrero natin, 824 yan, yung. Nandito yung mga live hito, mga bossing. Yan, Galaw. Baka may stroke. Alright, so drive na tayo papuntang Sipalay. Medyo mahaba, bossing, ha. Yan, kasi nasa 100 plus kilometers, eh. Pero madali lang yan, okay? So, taklab na tayo sa bundok dito. Pero, mayroong nangyari kasi, mga bossing, no? Sumakit yata yung tiyan ni Mother Earth. Yan, so pumunta kami sa 11 Cafe para CR break or mag-bathroom break. Habang nag-bathroom break si Mother Earth, nandito kami muna sa 11 Cafe. Yan, tingnan natin yung view natin dyan. Yan yung view na nakisa si Madam. Yan, ganda ng view. Wow, swaminess to the overloads. Diba? Diba? Yan. Huwag nyo, panuorin nyo hanggang dito. Panuorin nyo mamaya. Yan, huwag kayong mag-i-skip dyan. Mga haniyupak. Yan, 824. Sobrang yabang ko. Yan, wala na kayong makakatalo sa akin sa sobrang yabang ko dito. Okay, balik tayo. Akit naman tayo sa bundok. So, punta kami dito na sa Sipalay. Pero, biglang liko kami sa right, no? Yan. So, siguro mga 8 kilometers pa ata yung i-drive natin papunta sa Manami Resort. Yan. So, chill lang. Kasi nasa dulo yung pinakamaganda, diba? Bago mo makamit yung isang bagay na maganda sa dulo. Okay, dito na tayo, bossing, sa Manami Resort. Tingnan mo naman kung gaano kasosyal dito, mga bossing. Yan. Kasi, alam mo naman, Sarge TV, mayabang.
Sabi ng guard, excuse me sir, nagtatanong na po, ano yung family niyo? Siyempre, Aranita Tumin. Tinawagan niya yung, yung boss na, boss, may bisita tayo dito, Aranita Tumin dito, itong loko-loko na to. Sabi ng boss, sino ba yan? Sir Stevie daw na mayabang. Okay, Sir Stevie na mayabang. Pasukin mo, Chong. Okay, pinapasok tayo dito. Ayan, sabi ng guard, Sir Stevie, mayabang ka daw, pasok ka. Mayabang ka. Tingnan mo naman kung kaganda dito mga boss. Alright, so sabi ng isang guard dito, uy, si Sir Steve papasok. No, dito ka boss sa sa right side boss. Baka magano ka diyan ha. Baka iba yung ano mo ha, yung i-drive mo diyan. Ayan, sa lubong sa atin basta i-search pumasok, matik na yan mga boss. Ay nako. Sobrang yabang ko. Yabang. Ay, ayan. Yan. Hindi ko yan na-capture kanina kasi meron ng welcome drinks. Kasi dadating si Sarge, alam mo naman. Basta Sarge. Sobrang yabang yan. Yan, 824 lagi yan. Okay. Yan si Mama, oh. Grabe si Mama. Sabi niya, walang internet dito. Yan, so, grabe naman yung misik yung mga, mga amiga ko. Nandito ako sa resort. Grabe, matanda. Mga high-tech ba? Okay man, bigyan ko na siya ng ng wifi password. O akyat tayo dito mga bossing. Pupunta tayo sa ating sa aming kwarto. Tingnan naman 303 yan mga bossing. Mamen 824 303. Yan. Yung magic word yan. Open Sesame. Alright, nandito yung aming yung aming maliit na kubo. Yes. Ito pala yung yung view namin mga bossing. Yan. Sabi ko nga dito yung gagamitin, Parang loko-loko ako dito, parang uy, sabi na madam, huwag ka magpalata na bukid nun ka, parang bukid ka dyan, dito sa kabila. Ay, sorry, mali. Doon pala sa kabila. Napalata tayo ng bukid nun ba, bukid. Manuling murat to, mantari ay. Okay, binuksan na bintana dito mga bossing. Yan, tingnan yung mga view, yan, Yan, so 100% yung kayabangan ni Sarge dito, nagiging 300%. Sobrang yabang dito ni Sarge. Loko-loko yan. Tingnan mo, parang may-ari ng resort. Yan. 824 lang yan lagi. Ay, PSG lang yan. Ay, pang PSG lang yan. 824. Ay, naku, 35k na sombrero. Ay, pang PSG, pinapawisan ko lang yan. Wala kayo, Man, mga ewan ko na masabi, baka sabihin na yun. Ay, mga basta balala. Balatin nyo dyan. Okay? Ito yung paborito ng anak ko. Yan. Yan, siya na yung may-ari dyan. Ito yung mga ceiling bar. Grabe yung mga ceiling par, Yung mga ceiling par. Grabe par yung ceiling par. Ceiling pa lang par. Amoy mayaman na par. Yan, grabe yan, bes. Okay, pumunta na dito sa ating sa resort sa baba. Tingnan mo yun. Set up na yan kasi dadating ako. Yan. Tignan mo na yan, kita mo yan, mga katawan ko dyan, yan. Di pa yun nakapag-gym na, hindi pa ako nakapag-gym yan, Yan. Ayun mo, yan, basic na basic yung abs. Basic na basic yung abs. Yan, ganun kayabang. Yan, siya sa tambay, tambay cup. Yan, dito sa white sand. Ay, puting-puti ba? Ay, nako, yan, set up na yan mamaya gabi. May dinner kasi nandito si Sarge. Siyempre naman, special sa si Sarge. Nandito na yung loko-loko. Ay, nako, tropicana ang galaw ba? Yan, dito Manami Resort. Yan, welcome. Yan si Madam, si Mama. Ay, excited na lahat. Yan. Ay, ganda pala ng dito mga men. Ang ganda ng bathroom nila dito sa function room. Tingnan mo naman, parang ako manuling murato. Yan, sabi ko, ay, ganda ng gripo dito. Imagine mo kung bathroom parang kwarto. Yan, kumain na kami dito ng aking family. Yan, chibog-chibog. Merong syempre, basta nandyan si Sarge, merong pakulo yan. Tingnan mo, bubuga ng apoy. Wow, diba? Anak ko. Kahapon ko lang sila na tinuruan yan. Agad. Okay, day 2 na mga bossing. Day 2, ibig sabihin, 2 araw. Day 2. Kita mo? Yan. Good morning sa inyo dyan. Good morning. Bangkok naman yung dala natin. Galing ito kay Mark 1. Vintage Bangkok. Okay, lakad-lakad. Kasi, magbe-breakfast kami mga bossing. Tingnan mo naman ang view bossing. Grabe naman. So, sobrang yabang ni Charles. Grabe. Kayabangan dito. Ito yung mga nila. Yan.
Yan, maganda dito talaga. O, relax na relax na dito. Pero, siyempre, si Search TV yan. Yan, wala nang yayabang pa sa kanya. Overflowing. O, yan, o. Yan, infinity pool. Yan, basta sumama ka sa akin. Yan, sasabay ka sa akin. Walang walang imposible kay Search. Yan, okay. Okay, pupunta kami sa ilalim ulit, no? Yan, check natin dito. Yan. Ayun, naka-set up na talaga. O, kasi hihiga ka na lang dito, mga busing. Hihiga ka na lang. Manood-nood ka dyan ng mga ng kalmadong tubig dyan. Kalmado kasi yan, kalmado. Parang ako, kalma lang. Okay, nandito yung spot natin. Yan. Upo lang, parang parang luko-luko. Yan, Yan, siesta po. Ay, naku, anak mayabang talaga. Alright, breakfast tayo mga bossing. Yan. Siyempre, bisita si Search TV, hinandaan niya ng masarap. Yan, manami lang sa kalam. Yan, kasi dito, yan, dry run. Yan, dry run. So, abangan yung opening ng ng Manhani Restaurant mga bossing. Abangan nyo. Alright, so, yan yan, breakfast. Yan, so, okay. Dito kami sa may table namin. Yan. Yan. Pagkatapos namin kumain, ay naku, may nakitang pikak. Napakaganda ng pikak dito sa Manami. Yan. Wild yan, ha. Okay, pumunta kami sa tuktok. Yan. Ito sa tuktok, ito mga bossing. Kung medyo may helipad dito, bossing, para hindi ka naman mahirapan. Yan. Okay. Gabi na. So, kumain na naman kami dito sa sa pool area, mga bossing. Pool area to. Grabe, hinanda kay Search talaga, Ayun, may gitara pa yan mamaya. Check nyo dyan. Nasa likod. Yan. Nandito na yung guitar boy natin, mga bossing. Pero mamaya, guitar boy na yan. Ako nang gitara dyan. Ito na. Yan. Pakanta-kanta lang yung Junakis ko dyan, Yan. Say, only full adverts na yan. Diba? Ganyan. Ganda dito, mga bossing. Nakapag-ano pa tayo, showdown. Diba? Sabi, sino yung showdown dito? Search lang, mayabang. Pagkatapos ng gitara. Alright, so di ko na maagahan again. So nag-breakfast na naman kami kasi this is our last day. Yan, hindi ko na na-capture yung iba kasi basta maganda. Ito, naglaro-laro ng konti yung anak ko dito sa buhangin. Yan. Pero pauwi na kami, mga bossing. Before kami mag-uwi, pumunta kami to sa pinakamalaking room, 2-bedroom. Ang ganda, mga bossing. Ang ganda as in. Ito yung medyo yung pinakamalaking room dito. 2-bedroom villa dito, mga bossing. Ang lupit. Meron pang swimming pool diyan. Yan, tingnan nyo yan, 1, 2, 3. Yan! Swimming pool. Ay, naku. Talagang hindi ka na uuwi sa inyong bahay. Dito ka na naman mag-star ba? Grabe pa dito yung cortina. Nako, remote control. Di ba? Check nyo mabuting cortina. Hola. Remote control yan, bossing. Remote control. Remote control, boss. Ay, nakaumoy na kami. So before mag-uwi, stop over muna kami dito sa Kawayan, dito sa may terasa. Yan. Simple lang, mura, masarap. Yan, simple lang kasi gugutom na kami. Yan, ganda ng view dyan, yan. Ay, nandiyan pa si Boss Mel. Yan, big boss yan, Boss Mel. Alright, pauwi na kami. Pero hanggang dito na lang, boss. Kasi inaantok na ako. Kasi malayo talaga, boss. Malayo. Yan. So, abang-abang, mga bossing, sa naman na next trip namin. Bahala. Tinyo dyan, ha.